giusa. Yo! Okay na nagilabti. Mga kayong letra, 063 Mayhem, South Parablast 9th anniversary. Yo! Main event ng gabing to. Sakong to. Representing South Parablast. Di mo kaya, Bisaya Bad Boys. Ilan pa kayong letra? Make some noise para kay Trex of Down! Yo, shoutout sa taga City Hospital, Nika, Nicole, kay Warlord, saka kay BJ, saka sa lahat ng pumunta rito. Salamat. Yeah, you let pag-imok ning akong kaunuran. Ako ang nagsilbing hinagiban, ikaw ang sakuban. Lahi ka sa uban kung akong ikumpara. Ako ang aninipot sa ingo ang lampara o tempara o way susama iliganong ninda ko mahigug maon pas ilonggo syarok di ka maigo. Ipahaon ko ning gugma kung di mabaylo og bahandi. Kuno din ang pagitaw ikaw ning kompleto sa kong kinabuhi. Shoutout sa akong family Jin, sa Marshall family sa talang nga ni Iliganon, especially sa mga taga-Sidiho nga ni o anniversary sa SPP. Go. Yes, baby, happy anniversary. Yo! Sa akin wala. Dikan pa sa Cagayan de Oro City, Puerto. Representing yata kayo og letra, Kaliga, og sa Rapaticos. Let's welcome Warlord and Bart Salto. Respeto. Shout out guys sa hotdog. Kumusta? Ako pa ba'y iyong kilala? Ako yung dating baguhan na iyong inalipusta. Humanda ka na akong maniningil kasi kaya na kitang sugatan sa magkakalugong panigigil. Ako sa iyong lamang pagbubong rubber nakita ko ako nagiging kanibal, animal. Na ako sa larong ito sa lapida kaya kung nangiukit ang pangalan mo. Kaya yung dating batang musmusin na lagi mong binabatukan nung bukol sa ulo ko lumaki ako naging sungaya. Sa talim ng sungay ko hindi mo na ako maaapakan. Putulin ko binti mo nang luba ko mahakbangan. Ay Boss Yunams, Batang Kandado, General Luna, Isuka, Sir Nicky, Puerto Ricans, o Rap Baticos, Boss Berandi. Yo, Bart Santo from Flipside. Shoutout nga pala Iliganon, Cagayan de Oro, Yatakay, Flip Pamilya, din kay Yuna, Lokoji, din ka Twinkle May Ilona. Bira. Kulog. Siya na. Yes, sila. Kulog. Sila. So, round 1 para sa 063. So, respeto sa tanan, paminaw lang. Oh, shut the bias shit! Yo! Tanan, respeto. Round 1 para sa Team Iligan, Bira. Yo! Spit bars na naman. Ito yung pinakaayaw ko sa lahat. Hindi porket naiinganyo sa akin lahat, pumapalakpak kahit na bars ko pa ay wak. Kahit na mga baon nyo pa ngayon sibat, mga baraha nyo may alas, sa amin hindi kayo makakasaksak. Ipagpalagay natin isa na rin kayo sa may mga iniidolo. Kasi sabay tayong nakikibaka sa kulturang ganito. Pero it's time to say goodbye sa inyo mga bro at sa upcoming fights nyo. Kasi mag-iiwan kami ng Mysterio Flight Image 370 at ngayon na magsisilbing last flights nyo. Bars namin, simple, parang ako. Pang center of attraction, pero mapanira rin yung bars ko parang utak nung nakaka-distraction. At kahit ako lang mag-isa, hindi nyo ko masusukat kasi ang lalim ko'y Pasipiko. Hindi nyo to malilimutan kasi nga Pacific to. Ano raw? Ang sabi ko, hindi nyo to malilimutan kasi nga mas epic to. Ito na yung epic to. Tawagin nyo kung idol nyo kasi rapper din ang pinu-food trip ko. Kami yung tipong hindi nyo matitrace kahit naka-3D pa yung sketch. Hindi nyo kami makakabot kahit ilang buwan pa mag-stretch. Kami parang binubuntis ng babae nag-iiwan sa tiyan ng stitch. At bilang rapper kinakain namin ni Trex. Lumala pa rin kami ng snatch. Yo! Ito na may mga putang inang regalo na kabatel namin sa rap. Parang ulam ni Mang Orlando, walang lasa, puro peking sa lamang kero katangina kasi walang magic sa rap. Kasi pagdating sa rap, kami ang pangmasa ang rap kahit sa sex, walang appeal. Pero pag merong sex, ako appeal kasi sabi ng ex mo sa akin na bang ginantot ko sa iyong harap. Trex, ikaw ang pinakamas masarap! Yo! Tanginang basang pusi to. Si
sisiguraduhin kong wasak kayo sa intro at ipuputok ko sa loob, bitch, kasi libreng-libre akong titiran. This will be my free throw. Nakaapa kayo sa kondo ko, it's a trap, bro, kasi sinit up ko na kayo sa malagim yung pahina. Call me Cedric Lee, bro. Cause this will be your last flight tonight, cause I will crush you into pieces. Parang Twin Towers ko collapse, distract yan, dala yung aeroplano. Cause this match is like Richard Spikes Tutanes and Michael Syke Dolero versus Pork Chop Duo. Kasi hindi nyo maumulaan ang mystery behind my bars. Parang 7 days before you die, you see the ring kahit magpakamadam o ring. Cause these two faggots be like parang naka-blindfold abang nag-free throw si Aling Lokring. Tangin na laging sablay sa ring. Kaya tawagin nyo ako knockout punch ni Manipak kasi hindi na kayo abot pa ng round 2 pa sa ring. Kasi hawak ko ang 6 na sing-sing ni MJ at corona ni LJ. The King, call me the Lord of the Ring. Tangina kasi sa sobrang taas ng kumpiyansa nyo, kaya saktong-sakto ang liit ng chance nyong manalo. Ako ang huling sugo ng Diyos sa huling araw nyo. No iglesia ni Cristo, but I will claim myself as the last messenger of God in your last day, so I deserve Felix Manalo. Because tonight, this will be your terrifying nightmare sa mga mala Freddy Krueger kong lyrics. And call me Jason Voorhees, cause I will stab you in the front, G's. Kasi wala na preno-preno sa lahat ng young minds tong aking Freddy Aguibar. At papatulan ito ang feeling teens. Kasi certified pedophile picking minors, promise. At para mas makatikim ka ng malupit, ihahampas kita sa blackboard habang binubudburan yung bunganga mo ng pininong choke. Hinding-hindi ka na makakapag-rebat pa, magsasuffer ka na sa choke. Nanatnatan ko yung ugat mo ng bars ko hanggang sa magka-stroke. Tapos papaluhurin kita while sucking my dick, Ashlyn, bro! Kailanman hindi nyo kami matatalo kahit santing ng anggulo. Mga bars nyo kasi ang papangit pa ng pagmumukha mo, warlord. Anggulo! At dinig ko, taga your skills, your success ka raw. No, hindi ko alam na yung ICICDO tumatanggap pala ng mga utak ampaw. Ayoko sanang manakit ng kapwa pero nakakahiya ka kasing hayop ka. Abnormal na nga tingin sa'yo ng mga tao, nagmamarunong ka pa? Gusto mo ba yung napapakinabangan ka? Magpakamatay ka! Para next flight mo, tao ka na! I'm stronger than I was kasi kaya ko mag-stand alone to eliminate this trying hard to be rap. Goddamn, better to my right, introduce yourself. Tangin na mga brainless, gonna suck my cock, will cock my block, and after this shot, you gonna lose yourself. At yung right at left cerebrum ng utak nyo, gagawin kong speed bag abang dinidim sa rol malang ipo makunochi. Kasi nasa akin ang talino, bilis at diskarte ni Rukawa, kaya di habang nasa inyo ang katangahan at kabubuhan ni Sakuragi, Anamishi. Tangina! At wala akong pake kung hawak nyo ang record na 81 points and 1 assist in a game ala Brian Kobe. Pero habang nananatili ang highest points ever sa larangan ng NBA, tawagin nyo kaming Will Chamberlain who made 100 points in a game still undefeated pa rin kami. Ha? Tangina. At sa lahat. At ito, hindi ko pinagmamayabang sa inyo. Talagang respetado ang mga kaharap nyo. Hindi pinagpakakaila. At alam mo ako nakilala at sino sino at sa ating mabigat ngayon. At dadayin ko na kang Dax. Ikaw na ngayon, tangina ka. Putang ina nyo! Kahit sunugin nyo pa ako, mananatili akong guwapo, call me Stifler Moreno. Yo! Round 1 para sa Team CDO, let's go! Okay, pasensya dahil wala akong kauban, so para magkakuha ng lyrics, sukol ka punta. Kaya respetar ka sa imo, sa ilang duwa. Okay. Anong Stifler Moreno guwapo? Gago, mahangin yon. Ha? At anong sinabi mo na magsasuffer ako sa choke? Baka ikaw, gusto mong ito-chokes lang kita hanggang ulo mo yung magka-head stroke? Ha? Habang wala kang malay, bubuhusan kita ng 1 litrong coke. At kapag gising ka na, ikaw ay aking kinirayon, naked choke. Ha? Habang titinikila sa yung bunganga naka-deep throat, hindi ko ipapatanggal ang titinikila sa hindi ka magkakaroon ng sore throat. Ha? At habang namimilipit ka sa titi niya,
ipapasok ko sa'yo ang banana boat. Ha? At kapag nag-agaw buhay ka na, ibibigti kita sa puno ng mangga na literal ka nang nagmi-mango float. At, pare, ikaw. Isang karangalan sa akin na makalaro dito sa inampakay ng letra. Ngunit tinapat nyo kami sa taong ang utak ay singliit lang na munggos na biglang humonggos na may ponggos, amonggos sa hydrocephalus at ang sarap niyong isabit sa Statue ni Colossus. At yung buhay niyo binibilang-bilang kung na parabang abakos. Kaya yung mga maliligayang araw nyo ngayon itapos. Kung gusto nyo pang manalo sa duelo, pues, yakapin mo na lang ang cactus. At alam nyo ba na itong letra ko nanggaling pa sa kumbento ng purgatorio, laboratorio, mala disyerto, impyerno, mala demonyo mga salita. Dahil mas masahol pa ako sa halimaw ng tugma. Para akong bulldozer pa bumangga. Opensa nyo kaya ko yung butasin. Kahit ipinsa nyo yung sintibay pa yan ng Wall of Berlin. Kaya ko yung wasakin gamit ang aking mga letra na parang mahika ni Merlin. At kahit yung utak nyo yung singlawak pa yan ng Great Wall of China. Kaya ko yung pasabugin katulad ng Hiroshima. Tawagin nyo akong bombang atomika. At kahit magmalabakal pa kayo ngayon ay tunaw pa rin kayo sa akin. Tawagin nyo kung pinagsamang Fahrenheit at Kelvin. Okay. Mga salitag katahuran. Iligan, may gabi eh. First time namin nakayatag sa inyong yutang na tauhan. At salamat ka pala kay MC Kila. Ikaw kay bro. Sa pag-imbita at pagpayag na paslangin ng dalawang bubo na to sa mismong teritoryo nila. Ha? At alam nyo ba kung bakit may il ang pangalan sa iligan? Dahil sa dalawang ito, nagdadalang sakit sa kultura. Ha? Si Francis M. nagkalukid niya dahil sa inyong dalawa. Dahil puro kanta ng kabubuhan na kinalat nyo sa ating bansa. Kaya please maawa, rap industry ay iwanan nyo na. Kasi nagdadala na kayo ng sakit sa liga at wala na kayong pag-asang gumaling pa. Ha? O kaning mga giatay. Gabi ka bugoy. Ilang kuyab ni size kumuktutoy. Murag baboy. At kung ang inaakala nyo mananalo kayo sa duelo, pues, buhay nyo ngayon ay nasa dilobyo. Dahil ako ang magdadala sa inyo sa critical. Dahil ito mga letra ko'y napaka-brutal. At kritiko ang aking mga liriko. At peligro ang matatamo sa mga kumakalaban kay Salto. At huwag niyong kalimutan ang pangalan ko. Ako nga pala si Salto, tatalo sa mga wanabing ambisyosong kagaya nyo. Ha? Dahil kami ang may likha ng iyong akda. Lahat ng obra maestra ko ay may mukha. At ang aking ghostwriter, Francis M. nakaluluwa. At singtalas ng blade na ruby ang dala kong bara. Ha? O kaning usa. Unsay ngalan na libre? Atay ni kita ni. Kaya Trix. Dadong. Oh. Trix dadong. Unsa na imong Trix maglulong magtuwa dinhi kakadlawon? Trix dadong. Ang pangit mo. Sa sobrang pangit mo, kamukha mo na ang ingro ni Elizabeth Ramsey. At sa sobrang pangit mo, ni isa ay walang nakalunas, maging ang kapatid mo na, si Becky. Baka Becky Dino, hindi. Becky Dino, kasi mukha siyang lalaki. Ha? O kaning usaga, kalo-kalo, ang ulo mo nagpagol. Yang pangalan Dax, na may ulo mo nag-ulos tamtax. Sila kay Aspan, yung suwan ng tulwa. Diba ang tinoon, ang FB mo, Dax, Mark Dax, di mo kaya. Kaya Mark, magtinda ka na lang ng sigarilyo, puta ka. Kasi pagkatalo mo ngayong gabi, Dax, di mo kaya. At di kayo makakabante ngayon. Dahil kami ang sigang nakaharang sa inyong gitna. Dala-dalaan lang tinuturing nila sandatang pandigma. At walang kasing talino parang scientificong taghang. At alam nyo bang lahat ng utak ng dalawang to ay parang pisikong naghang? Okay. Tapuso na namo kay sila nagud ang mutira. Paminaw mo sa ilang tira bisag way lami. Kanon daw ni nila. Chay. Yo.
akong tutoy, akong uyab. Kay nga no, nakatilaw ka. Mamatay na lang ka, dili ka kaiyot o gwapa. Mr. Warlord Hiludo, tangina ka. Ba't nagmamagaling ka? Bakit magaling ka ba? Kung gusto mong gumaling, magpagaling ka kay MC, tangina ka. Yo, kung naging water dispenser lang tong plastic mong kasama tangina kanina pag tayo binaliktad. Lahat nakakabenepisyo pag ako ang nagmura pero wala kayo sa element CO kaya hindi ko kayo mapapatawad. Kasi di na kailangan ng paliwanag cause my night vision is on kahit ang mga balak nyo sing itim ni Black Jackson. Ako'y kalmadong tubig na may halong krusibo asido na papaso ultimo tubig ni Percy Jackson. Kasi ako ibang klase. Kaya imposible nyo akong maging ka-classmate. Nasa high class ako under ni Teacher Mary Jane. Kayo nasa section sariling sikap under ni Inday Palad, asawa ni Mr. Bate. Ha? Because you got a darker mind than Duck Mats. Kasi you and your fucking ugly Duck Mats na walang match sa amin ni Dax. Masisilaw kayo sa aming gintong bara, bumbilya sa aming ulo pang heavy duty na parang Petromax. At para lang kami nagpifritro ni Dax, titira kami ng libreng-libre parang gravy sa Mac. At patayon kitong dalawang K-pop na feeling hip-hop abang ako'y nakasakay sa Honda Jazz with my Glock mala terorista sa Iraq. Kasi hindi na kayo makaka-step up pa sa Game Boy. Your better days was ruin my bars kahit magpakada Game Boy. At sasabitin nyo sa amin dito ay mala Game Boy because I'm the game master of this shit at nilalaruan ko lang kayo na parang Game Boy. Ha? Because this fucking game is over. Hindi kayo makaka-overtake to take over this game because this is my fucking game to take you over and take this advice over your pride para wala ng conflicts. Because you claim yourself as Eric and Vincent sa my husband's lover fucking with same sex. Kaya tatagalan ko kayo ng pagtingin sa isa't isa. Fuck fucking Oedipus Rex. Kaya mga puta, don't ask me, wag kang magtanong. At ikaw putang ina ka pumapalit pa kay BG, nagbo-blowjob ka na pala ngayon. Mga banat niyo walang intensity. Ang hina kasi paikutin ng mga utak nyo, zero sensitivity. Ni hindi man lang kami nagkaramdam ni Trix ng insecurity guard sa Jollibee. Ay, sorry. Wala na naman kaming hinatak ni MC pababa para kami nagto-throwback Thursday. Magiging uhaw ang labanang to Thursday. Kasi sa sobrang hina ng mga utak nyo, bitch, matatawag na namin kayong week. Para lang tong event sa CDO kasi ngayon kayo mamamatay. End of the week. Kaya mga putang ina nyo, pangit mong hayop ka. At talagang bitch lang kayo ngayong gabing to cause we'll be banging like a loco. Lalaslasin ko ng pulso nyo ng mga crest habang hahampasin ko yun ng jumper bolo. Malalaman nyo lang lahat na bars yun pag pinasak ko kayo kay Cabo. At makinig ka. Minamaliit ko lang sa inyong harapan kung gaano nakalaki ang aking nayambag sa likod ng aking pagrarap. Hindi naman talaga ako ambisyosong tao pero simulan na nakilala ko sa sarili ko si Trix Dardon, natuto akong mangarap. Oo, libre lang mangarap pero matulog muna kayo ng mahimbing kasi nananaginip kayo ng gising. Binigyan ko na kayo ng time machine, tangina nyo wala pa rin kayong narating. Kaya if I were you, bitch, back off, bitch, hindi nyo maaabot ang level namin parang gulang ni Jeroymon Kimura. Di mabubura, markado, bawat letra, parang hiwa ng Mitsurugi ni Kinshinemura. Kaya magbalot-balot na kayo, kasi sa sobrang bugok at sisiw na tandem nyo, hindi kayo mukhang Pinoy. Pinipilit yung maging good example kahit sobrang bad doy. Ha? Kaya naman, quite obvious, nagsasayang lang kami ng oras at this time. Yung rap cipher mo sa YouTube, 50 views, 1,500 dislikes, mas umakot pa ng floodlights yung good morning ko sa timeline. Takina kasi real talk! Ako ang gimog na ang hawod nga manunodlo, dili si Hansel Cabo, portitsak maestro. You're such a what taker under my test questionnaire, bitch, mura mo kok, sakto nga naay sulod sa kabo, dili pwedeng maestro. At kahit may simple plan kayo sa labang to, hindi nyo to mapi-perfect. Ang title kayo sa labang to, magiging kalunos-lunos ang inyong life.
At kahit umiyak pa kayo ng dugo, hindi kayo magiging welcome to my life. Kaya, hasta la vista, baby. Farewell, rest in peace. Don't cry out loud. Itigil nyo na kasi ang pagra-rap, please, so that you can make rap batikos proud. At talagang talo na kayo. Kanina pa. Pangalan pa lang ng mga rap batilig natin, kayo luging-lugi na. Kaya kung sa Bisaya pa, literal nga nagdiyatakay pa lang mo, kami naghinampakay na! Sobra pa time. Yo, second round! Para sa senior! Let's go! Okay. Wow. Ang bilis pala ng tunganga nitong si Trix. Kaya pala ang bilis mong makahagilap ng chismis. Sa chismis ka lang mabilis. Ugali mong pangit, stop that please. Kapag piningot ko yung dila mo ng 360 degrees, yun ang tunay na pang twist. Ha? At ikaw, bagol! Kaya, kahit anong gawin mo, pangarap mo hindi na matutupad. Kasi kanin mo hindi magniningning. Kapag hinampas kita ng tubo sa ulo, doon ka lang makakita ng bituin. At ikaw, kanin mo hindi matutupad din. Kasi, puro ka lang, pangarap wala ka sa gawa. Pangarap mo hindi matutupad. At kapag hinampas din kita ng tubo sa ulo, magkakaranas ka ng 7 hours rotating brownout. Good say mong ingon, kami nagniyatakay ka mo, naginampakay na, pataka raman ka. Bitaw, minumura-mura nyo niyatakay, di nyo ba alam, sa niyatakay lang kayo makakaranas ng mga letrang pumapatay, at sa niyatakay ko rin kayo igagapos gamit ang kadena, tawagin nyo akong si Kurapika, at sa niyatakay ko rin kayo sasaksakin gamit ang kuko, tawagin nyo akong si Kelwa. At pag nawalan na kayo ng malay, sa niyatakay ko rin kayo ibibitay na para bang si Leo at si Garay. Okay. Oh, kapayaso din si Trex. Nag-chat ko sa Facebook ang buwan nga. Dili man ni sikat pero lingawon ko ni sila. Ang ka! Boy, ano masayog ka bro? For more info. Oo. For more info, sikat ni sa CDO. Walang mo kabalo kay booking na yung lugar ninyo. Ha? Sa mga balita o mga impormasyon na CDO, behind kaayo mo. Ha? O napay-real talk mga bro. Bantok si Marshall Singh at si CDO kasi ayaw nang mahawa sa pagiging ignorante nyo. Ha? O sa sobra ka booking sa lugar ninyo, kalat inyong Channel 7 o Channel 2. Ha? Mga binibitawan yung katagay, di kami nasindak. Kaya sa round na to, hindi ko kayo pabibigyan ng break. Kasi nga pag ngumitikay para kang si Shrek, hindi ka nababagay sa kinabibilangan ko mundo. Kasi nga, wala kang modo, hindi ka dapat irespeto kasi pangit mo si Quasimodo at ilong mo'y kwadrado at pag nitikman mo ang aking kamao na todo-todo na parang si Ipo, Jack, knockout ka sa duelo. At pag ikay na dedo, hindi ka dapat ilagay sa libingan ng mga bayani. Kasi nga, hindi ka bayani, nagpapakabayani ka lang upang ang lahat ng madlay yung mabigani. Pero ang importante, na wala ka pa rin sa akin may pagmamalaki. Kaya huwag kayong mga feeling sikat, mga gago. Magiging sikat lang kayo kapag nakatira na kayo sa planet Mars. At kapag ang feeling sikat na to'y binaril po habang nakatingala sa tala, yun ang shooting stars. Ha? Kaya, bagol, ayaw na pag-master. Eh, dili ka master, pre. Ha? Yang ulo mong malaki, agtang mo na sa elepante. Piste! Meron ka bang ititira? Tira! Kayo ngayon magmimistulang Tacloban City. Dahil raragasain lang kayo ng aking mga letra na magmistulang Bagyong Yolanda. At huwag nyo kayo kumpara kay Ruby Ibarra. Dahil ito mga bara ko'y kakaiba, nagbabaga to parang laba. At ibahin nyo kami sa mga nakalaban nyo. Dahil ako ang pupugot sa inyong ulo pagkatapos babarilin at ilibing sa lupa gamit ang bako. Maguindanao Massacre.
At kung ang pinapangarap niyong kami ay lagpasan, pues, para mo lang inakyat ang 10 Mount Everest na walang dala-dala na kahit anuman, mamamatay ka doon kasama ang iyong mga pangarap na kailan may di nyo makakantan nyo ng kami ay lagpasan. Kaya, hindi nyo ako matatalo sa duelo. Alam nyo ba kung bakit? Kasi si Casper at si Ghost Rider, ang Ghost Rider ko. Ha? Kaya kaya ko kayong sunugin sa mga bala ko hanggang kayo maging abo. Rito na kasi ako sa mga rapper na katulad yung Bobo. Husan ko kayo ng mga letra gamit lang ang kuko. Tiko, loob dito'y ko. Tigo, gul ang lawak ng laman ko. Ha? Kaya huwag kayong feeling malalim mga bro. Kasi kapag ako nagsimulang sumalita ng malalim na bara, nosebleed, pati anino nyo. Ha? Time. Time. Yo, last round.